Ito yun. Hakot ng gamit. Kasi dito pala kami matutulog sa bahay ni Ikang. At ito yung damit na binigay sa akin. Yung uniform ng Team Pahuway. Yan, maraming salamat po sa nag-sponsor. Yun. Hindi ko dala yung hindi ko dala yung duyan ko. Magduduyan ako mamaya, mag-i-edit ako. Oo. Sarap sana matulog. Yun, may sa balutan. Alright. Yun. At yan si Tatay Kalusik. Yo. Right. Hanggang lalagay muna. Sige tayo, balikan ko tayo. Ay. Dito muna sa gilid. Yun. Ipitin ko na lang mamaya. Sa gilid yung ating gamit. Yun. Unang gabi sa bahay ni Ikang. Kami nagbuhay na mano. Buhay na mano. Yun. Grabe. Grabe, dami ng pinagbago ng bahay. Nung umalis ako, pumunta kami sa Bulacan ni Kanoli. Kasi, yun, nagmal na araw. Tapos pag galing ng Bulacan, dumirso na ako dun sa bahay, di na ako nakabalik dito. At ngayon lang ako ulit nakabalik. Tapos wala pang flooring to. Wala pang kusina. Wala pang bintana. Wala pang kwarto. Ngayon meron na. Dami ng may CR na. Yun. May lababo. Yun, ikot tayo, ikot. Yun. Grabe, laki. Bilis nung gawa. At yan, yung deposito, meron na. Pwede na gamitin, yung CR. Yun. At yan, nagpalipad si Kanoli ng drone. Ano ba yung drone? Ayan yung drone. Kanoli. At yan, papakita ko yung kabuuan ng bahay. Dito sa likod. Ikot-ikot. Tapos na po yung trabaho namin. Mag-aalas 6 na po. Kalimutan kong dalhin yung tent. Sarap sana dito mag-tent kasi maliwanag yung buwan. Pintura na lang. Pag napinturahan na to, maganda na. Kaya ano ulit papalipad. Drone. Ayun. Sigal. Saing. Para pagdating ni Otolum ay kunain na. Luluto na lang ng ulam. Right? Yung wala nga. Nagal ko muna yung kanin dito sa rice cooker. Grabe itong ulam na to. Kanin. Hindi ko. Ay, ilaw. Parang burnout. May ilaw nga doon. May ilaw sa ulo eh. Ginunod mo naman yata eh. Baka nila may ilaw. Saan ba to? Galang. May ilaw sa kanila? Ay, excuse me po. Yung utol. Hindi pa luto ng ulam. Wala super na ako mga Narasing mo tol? Ha?
labas ng ano, bigas. At yan, unang gabi, sa bahay ni Ika. Tingnan natin ano yung kaganapan. Ayan. Kami yung unang ano, natutulog. Wala pala tayong ilan sa labas. No? So, yan. Kung ano isang ibo dyan, maya naman, Wala na. hindi, ano na, pagka mga, pagka mo ano na, ano ba yan? Isukat yung tabo. Yan. At ayun. Ano? Ang sinaing. Okay na yan. Salamat sa parang dito. Sa inyo. Ako, babalikan ko yung tubig. Hindi ko lang bahay-bahayan ngayon. Bahay-bahayan. Okay na ba ito? Panagan mo na. No? Punin ko yung tubig. Balikan. Hindi ka magluto. No? Ha? Sige. Okay, so si Parang Jason niya ano? Magluto ito. Yan. And then, abangan nyo lang sa kanyang channel. Okay? Okay, ah. Magluluto. Tingnan lang natin. Yes. Tama. Magluluto tayo. Saing na po ako. Bali, pinsan ko muna po dito sa labas ko. Kasi ako na muna na utol-utol. Ako yung utol. Yun. Hindi na po sa ano. Labang ko lang po yung bawal kasi hindi magulo pa. Lipat lang po kasi. Siyempre naka-construction po tayo. Hindi na pa tapos. Pagkakalin natin. Lilipat natin sa lagayan. Yun. Yung unang gabi. Dito sa bahay ni Ika. Tabo na to tayo. Wala. Ako? Wala lang. Pasok na lang ng biting ko. Adobo. Thursday. Oh. Alam ko pinachat na. Kaya chat ko na lang po.
Talim mo. Oh. Ano, saan mo? Makipat ka ha. Away-away ha. Dito na tayo. Dito na. Ano ba? Wala naman ano eh. Ha? Kulay-kulay eh. Ano ba? Tama yan. Ito na lang. Para ano na tayo magkakala para sa bukas. Bukas. Sabi naman to. Hatiin. Ganun ba? Ang dalawa ni Ikaw. Ah, okay. Wala ba? Kasama dalawa.
ano nito. Gasan mo lang dito. Oh, pranap. Oh, pranap. Hindi na makikita ang video yan. Dahil, hindi na makikita ang video yan. Punta na dyan, Son. Doon. Punta na. Eh, yun. Mura, eh, magulo. May manok yung kanina. Luya. Luya. Asan na yung ano? Yan po. Walang bawang. Doon na lang sa ano. Bulas. Yan. Mabilisan lang yun. Malukuan. Bukan natin yung lasa. Medyo litas na yung luto natin ngayon. Alright. Suka. Kulang yung suka. Toyo, okay na to. Pagkatsayin kung ano yung abutin. Oh, kutsara! Kutsara! At ayan po, kinapain ko lang yung mantika. Amo! Ayan. Ito tayo. Tayo luya. Ano nga po eh. Ano yun? Amo! Amoy pa lang, amo na. O, siyempre, sibuyas. Walang bawang yan. Yung napakang lulot ako yung bakting nandun sa labas. Iigit. At inalbor ko yun kay, kay utol yung pagluto ngayon. Tapos yun na po sa kalat. Hindi naman makakasama yung kalat niyan dito sa ano.
Ayun pala yung baho. Huli na, huli na. Yung ano, hindi daw yung nakasukat sa kasi hindi mo alam yung kung ano yung mga at huli na. Yung ano ko na. At yan po, kumukulo na. Yun. Bali, lalagyan ko na siya ng toyo. Yan siya lang yung lagyan ng toyo para di umalat. Ano? Yun. Ayun, may sabaw-sabaw. Natin yung sinain kung okay na. Sa rice cooker. Ay. Yun. Okay na yung sinaing. Para makakain ka agad tayo. Okay. Yun. Balik tayo sa kusina. Okay. Tumanan muna natin yan. At tingnan natin sa labas. Itsura sa labas ngayon. Siyempre gabi. Madilim. Yun. Napakadilim. At yan si tatay. Nagsisilpon. Tatay Kalusi. Yun. Madilim dito. Lagyan natin ng ilaw siguro. Ang plus. At yung bahay nila kay Ikang, yung may ilaw na yon. Ito. At yung tropa nandito. Nakaduyan. Update. Yan, si Kuya Noli. Yo. Nag-i-edit. Yan. Yo. At ito si... Sino to? Amancio. Ah, si Amancio. Tol. Mo. Yan. Ay, good morning. Mga nakaduyan. Good morning. Yan yung mga motor namin. Amo? Amo? Pinasok ko din yung si Vicky. Amo. Ha? Wala, si Becky pala dapat dito nakagarahe. Hindi garage ka Ayan. nila. Hindi kaya lumuha. Papahinga, pahinga. At si Otol nandito. Pinabili ko ng yelo. At yung yelo nilagay sa balde. Ayos talaga. Yun. At ayan po, gumawa ko ng improvise na lagayan ng tubig kasi yung pitchil namin kanina nabasag. Kasi kailangan ng yelo. Pinukas ko muna.
dyan na loob. Kaya mo kasi ano lang kasi lagay ni Ika. Pilit siya mo dito. Pilit. Lago. Ayun, may sabihin tayo ng malamig. Hanapan. Ayun, sigurado maghahanap ng anak ko sa akin. Kasi umalis ako, tumulong ko dun sa high school. Umalis ako, hindi niya alam na, hindi niya ako nakita na pumunta na dun sa Balata. Walang magsusundo sa kanya kanina. Ayun, ayos sa yung lasa. Hanap na sukat. Sa kanila mo, na wala akong mas maglakad na lang siya muna. Ano mo? Yan naman pa. Ay, Timba. nandiyan sa labas baga tayo. Timba. Ay, ilang minuto na lang po. Pero po na yung ating ating lab. Timba? Ba? Ayos na yan. Lagyan ko ng suka. Kunti lang ang suka. Walang iba. Hindi na rin mga suka. Ano ba yan? Balik ka tayo. Hindi yung... Hindi naman. Yan na. Yan na lang yan. Yun. At ako pag nagluluto ako, pag nilagay ko ng suka, hindi ko ba hinahango yan. Hello. Ayun po. Yan. Sarap naman ang luto. Paring Jason. Ano? Hoy, ano po ito din? Ay. Amo! Amo na talaga. Amo na. Ano lang natin yun. Singaw na siya. Para pwede natin natin. Kanina, medyo wala ka kayo. Kaya ini-ito ko na. Okay na po. Hindi mo na magpisilig. Goods. Walang halong bero. Ayos na. Siyempre, ligpit na lang mga ito. Masukura. Siguro bukas. Isa siya.
Ayan po, luto na. Papatayin ko na po yung apoy para may sabaw-sabaw. Alright. Kainan na. Tingnan natin ulit yung dito sa labas. At nandito si Ikang. Ikang. At si Otol nag-uugas ng pinggan. Kasi kakain na. Okay na, kain ulit. Luto na. Luto na tayo. Right. Dilim. Yung sa loob. Napakaganda. Ayun, kain na! Ay ko. Masaya po kasi sabay namin sa Ekang. First deal na yun. Sa bahay ni Ikang. Kumuha dito, boss. Dapat sa gitna kasi baka tumukan na. Ikaw pa lang mag-hits para tumutok. Ayun lang, balis lang. Tol. Amuan? Ano yun? Dito ka lang, Tol. Dito ka, kasama ka naman ako. Ano pala yun? Ha? Tandaan mo siya. Ikaw, ano ba tayo? Ayos mo. Ngayon sa ano lang natapos. Kung gusto niyo malalim, ha? Malalit tayo, ah. Amuan? At ayun mga par, tapos na nga kami kumain at di pa pala tapos, kami lang yung tapos na. At yung buntis nandyan pag kumakain pa. At si tatay, yun, taob yung kanin. Taob talaga pati yung camera. Yan, ubos. Yun. At tingnan natin yung ulam. Kangang ba? Mangang. Nagpapawisan ha. Tingnan natin yung ulam kung may natira ba. At nagkahiyaan pa. May natira talaga. Nagkaiyak. 2 piraso. Nagkahiyaan pa. Oh, kinuha na ng buntis. At ayun. Hanggang dito na lang muna po yung video na to. Bye na. Unang kain namin dito sa bahay ni Ikang. Ano masasabi mo? Sa unang kain. Mainit. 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 Tapos, Mangang. hanghang. Ayos ba? Ayos ba yung bahay mo? Ayos, pati sa pagkain. At Ayos. ayun nga. Bye-bye!